palikudo man sa bida ng baba na. Ito bijari ka. Dito si OIC ano, buksan o JB. Hindi na. Una pa lang si Justin, di mo inapot sa bagay tama naman na ito na mo ng yellow. Oh, yun na.
baga. Da, Oh, sa, sticker. ano, tanda ko. Sa kapatid ko, kay Baleta. Ha? Kay Baleta. Anong street yun? Moses. Visitor ko. Kapatid ko, kay Baleta. Bata. Maluwag nga ni, di ba kulig district to? Di ba niyan ako nakaikot pa digdi sa subdivision ni Tito Moidi. Ako lang man yun. Di mo maaraman ko ngayon ang masahin, Ayan. masahin kang dapat. Uni sana is Ako na naman pa na. may mga ano yan dab ano nga ni apod kaan zebra dab zebra dab oy tulo pati ma-pick up yan si Tita Muluta kay Hana ng alas 3. Tingin na ako maano sa daing tanga. Baba na JB kat